Guys, dito tayo sa Mamuyaw. Di namin nabot yung Mamuyaw Falls, pero dito tayo sa manadaanan tayong falls dito na tabi sa daan. Yan. Ha? Sana, pakai na. Tay. Ayan. Ganda yung naman daan eh. Tingin na yung laki. Ganda ng tubig dito ba, kulang ulan eh. Malinaw yan. GoPro 3, GoPro. Lapit lang pala ito, pagbalik natin. Bagay. Lapit na pala ha. Pag galing ka na dito, malapit na lang eh. Rough road na lang. Pag nakasimentado na yun. Ito ba tayo dumaan?
Doon sa sa taas. May motor siya. Yan na, sunod daw. Nasa likod. Baka na. Pala yung lugar ito. Puro tubig do. Marami pa rin habol yan. Mura lang yun. Service ko rito, off-road. Off-road service ko rito. Para dyan dumadaan o. Nadaanan na ito. Dinadaanan na yung kay Boss Noli ini. Off-road na yan. Subdivide mo dyan, di talaga mapinta yan. No. Subdivide mo, mapinta. Shout out sa mga ito, nakita ko yan na ilog na yun yung ilog pinalikuan dati. Pumapasok na sa kaliwa eh. Ya. Abal-abal ipapasok dito. No? Ayun o, abal-abal. Pasok di pala traffic.
panahon panit. Nakawala eh. Ito taas oh, ganda. Malapit na pala ito pag babalik-balikan na eh. No? Gandahan natin takbo ka na talaga. Gandahan na tayo eh. Picture ka diyan. Siguro gusto to siya mag-alaga ng mga hayop kasi wala siya hayop, wala siya hayop. Simentol na yung kuwan. No? Simentol na lang ilaga na eh. Kalabirera tayo ah. Nakakamiss yung ganun eh. Lagi pa na ako sa bubong. Ay na, bubong ka sumakay doon. Bili ako relo sa bubong mo sumakay. Pagdating sa bahay, nabasag, natamaan ng bato doon sa taas. Talsikan ng bato. Relo. Maliit na relo yun, pero nabasag. Tinamaan ng bato, nakita ko eh. Sa bubong ako, talsikan lang. Kuha sa video eh, bulak-bulak yung tao eh.
natin. Dito na pala tayo. Dito na pala tayo. Marami na babangking. Marami na pinipig.
May nakalagay pala CBM to, no? Picturean mo nga yan. Doon ka nga. Para may maligaw dito minsan eh. Kalau ato ang pasok. Kung kunin mo yung CBM. Minsan dito, doon, galing, saka dito. Hindi, doon ka galing mo. Minsan kasi nasa Palo Alto sila. Sundan nila yung araw ng CBM. Galing ka ng Kogyo doon. Pagdating na, minsan diretso sa Palo Alto eh.